Kung ano mapatayin mo si Wendy na doon? Sus, ikaw ay mong pat yun. Nagpakuyog pa ka na mo, di, wala. Patay na ito tawhan na. Igong na kasulti, oy. Sus! Sa puto na rin ako, ayaw di kong sinusunod. Guys, ha, lupino pa malingaga, piti kayo ng buanga ka. Natuwa ko, na nag-uuli na si Rosa sa sibetin. Isamot ng problema na ako karoon. Kung tamay mo na ako, ano mo, Anton? Ang dami, na magpaliw ni mo. Dili ba po niyo? Oo, Anton. Ito, tingin lang ito na sa'yo. Angay mo nga. Ikabukas naman. Tingin lang. Ikaw tamol. Nanganggang tingin niya. Sakit man. Agad na ko ni mo doon. Kaming problema pa ni Rosas ng Clara. Kung dili na mababag si Mama Andrea kanila. Gani, iuwi na siya magpakasal niyo. Ayaw sabta Wendell nga ngawa ko mutuon mo. Kuan, tingali, madawat ko lang ka na kung ang imong inahanagid mismo mo'y magkisulti ka na mo ni Pastor. Mga po ni Wendell, ma, wani ko na ugma si Maang Andrea ang makiksulti niyo ni Papa. Mauna na, Clara. Maning si Mama aron pagpangayo ninyo sa pagtugod nga magninyo ng duha ni Rosas. Oh, sige. Panihangin mo inahan kay makisulti kami si Pastor ganiya. So, sige na, Clara. Mamili talaga ninyo. Sige dong. Ma, ako na si hatod sa gawas. Sige na. Sige. Nahinay ha. Ay, salamat na.